Aba, tingnan mo nga naman kung sino yung nandito. Hindi ko akalain na kaya mong maglakad kasama yung isang halimaw. Masyado nang delikado yung gubat sa ganitong oras. Baka kung saan tayo mapunta. Kung talagang gusto mo siyang tulungan, kailangan mo magpakatatak, ha? Ang paglapit sa kanya ay parang pakikipagsagupaan sa buong baryo. Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta kayo? Masaya ako at mapapakinggan niyo ang kwento ko. Ito'y tungkol sa babaeng minahal ko, na sinasabing aswang sa baryo namin. Pero kahit ganon, pinaglaban ko siya at hindi ko sinukuan. Para lubos niyong maunawaan ng lahat, hayaan niyo akong magpakilala. Ako si Frederick. At ito ang aking kwento. Para sa mahilig makinig ng horror love stories sa YouTube, subscribe na sa Miss Love Tagalog Horror Stories. Sandali lang naman, Arabella. Bakit sa tuwing dumarating ako para kang nakakita ng maligno kung makalayo ka sa akin? Mas mabuting lumayo ka sa akin, Frederick. Hindi mo ba naririnig yung mga bulong-bulungan dito sa baryo tungkol sa akin? Alam mo kung ano yung tinutukoy ko. Sabi nila aswang ka raw. Pero bakit parang mukha ka namang anghel na naligaw dito sa lupa? Huwag mo nga akong dinadaan sa biro. Mapapahama ka lang kapag nakita na lang kinakausap mo ang kagaya ko. Kaya kung ako sa'yo, lumayo ka na lang. Wala akong pakialam sa sasabihin nila, no? Gusto lang naman kitang mas makilala, makausap, yun lang naman. Hindi. Hindi mo na ako dapat kilalanin pa. Mas mabuti pang umuwi ka na at kalimutan mo nagkita tayo rito. Paano ko makakalimutan na mukhang gabi-gabi kong napapanaginipan? Masyado ko kasing mailap eh. Parang hangin. Dahil ang hangin, Frederick, hindi nahahawakan at hindi naman nakikita. Alam mo, humanap ka na lang ng ibang makakausap mo. Huwag na ako. Natatakot ka ba sa kanila o natatakot ka lang na baka magustuhan mo rin ako? Dahil natatakot ako para sa'yo. Kaya pakiusap naman. Huwag mo na akong kakausapin at huwag mo na rin akong lalapitan kahit kailan. Pinanood ko siyang maglakad palayo. Mabilis. Parang may humahabol na multo. Hindi ko man maipaliwanag, may kung ano sa mga mata niya na nagsasabing kailangan ko siyang tulungan. Kahit taliwas sa sinasabi niya. Hindi ako yung tipong basta naniniwala sa mga kwentong aswang. Lalo na kung ang tinutukoy nila ay may ganoon kalambot na boses. Kaya hindi ako tumigil. Sinundan ko pa rin siya. Huli ka! Anong ginagawa mo rito? Akala mo ba hindi kita makikita na nandito ka sa likod ng malaking mangga? Sinusundan mo ba ako, Frederick? Hindi naman. Nagkataon lang na dito rin yung punta ko. Masyado lang talaga maliit ang baryo natin para hindi tayo magkita, no? Hindi ako nakikipaglaro sa'yo, Frederick, ha? Seryoso ako. Kaya pwede pa? Lumayo ka na sa akin. Kung hindi, baka madamay ka pa sa kamalasang dala ko. Wala akong pakialam kung malas ka at kung madamay ako, bahala na. Hindi mo naman kasi naiintindihan eh. Kapag nalaman nilang lapit ka ng lapit sa akin, pati pamilya mo, pag-iinitan ng mga tao. Bakit ba kasi lagi mo iniisip yung sasabihin ng iba? Ang mahalaga, yung totoo. At alam kong hindi ka masama at lalong hindi ka aswang, no? Dito kasi sa baryo natin, kung ano yung hinala ng mga tao, yun ang nagiging totoo para sa kanila. Lalo na kapag marami ang naniniwala. Kaya pakiusap naman, no? Huwag mo nang dagdagan yung problema ko. Hindi ako problema, Arabella. Gusto ko lang maging kaibigan mo. Yung taong hindi ka tatalikuran at hindi ka kakatakutan. Hindi ko kailangan ng kaibigan. Ang kailangan ko, mapag-isa. Kaya pakiusap, iwan mo na ako. Muli siyang tumalikod
at mabilis na naglaho sa pagitan ng mga puno. Ramdam ko ang pader sa pagitan naming dalawa. Pader ng takot at sakit. Pero habang lalo siyang lumalayo, lalo ko ring gustong gibain iyon. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nalalaman kung bakit siya tinawag ng mga tao na aswang. Nang gabing iyon, umuwi muna ako sa bahay. Nay, bakit ba ganun na lang yung katindi ng galit ng mga tao kay Arabella? Kung iwasan siya para may nakakahawang sakit. Anak, wag mong sabihin lumalapit ka sa dalagang iyon. Alam mo namang mainit ang usapan tungkol sa kanya, hindi ba? Kinakausap ko lang naman siya, Nay. Mukha naman siyang mabuting tao ah. Malungkot lang at lagi mag-isa. Ang sabi ng mga matatanda, ang lola niya'y dati rin pinaghihinalaang aswang. Siya raw ang pinagmanahan ng lola niya ng itim na bato. Puro sabi-sabi lang naman yan, Nay. Wala tayong nakikitang katibayan na may kinakain silang tao o hayop. At wala rin naman tayo nakikitang naging aswang sila. Ay, Frederick, sa maliit na baryong gaya nito, ang katahimikan ng isang tao, madalas na pagkakamalang may itinatagong masama. Kaya ba sila nilalayuan ng lahat? Aba, ang daya naman yata nun. Para sa isang babae na wala namang ginagawang masama. Kung talagang gusto mo siyang tulungan, kailangan mong magpakatatag, ha? Ang paglapit sa kanya ay parang pakikipagsagupaan sa buong baryo. Ano bang dapat kong gawin, Nay? Pinapalayo niya ako dahil ayaw niya raw akong madamay sa kamalasan niya. Ipakita mo sa kanya na hindi ka natatakot. Ang taong nasaktan dahil sa mga hinala, tiwala lang ang makapagpapagaling dyan, anak. Nakinig akong mabuti sa mga payo ni nanay. Tama siya. Ang kailangan ni Arabella ay hindi lang basta kasama, kundi isang taong handang manindigan para sa kanya at maniwala sa kanya. Kahit magmukha pa akong baliw sa paningin ng iba, hindi ko hahayaang mag-isa ang isang taong ang tanging kasalanan lang ay ang pagiging tahimik sa gitna ng mapanghusgang mundo. Kaya makalipas ang ilang araw, hinintay ko ulit siya sa madalas niyang puntahan. At tama nga ako, naroon siya. Huwag mo na subukan tumakbo. Nakausap ko na si nanay at alam ko na yung dapat kong gawin. Wala naman akong pakialam kung sino pa yung kinausap mo, Frederick. Bakit ba napakatigas sa ulo mo, ha? Mana lang daw ako sa tatay ko, sabi ni nanay. At saka isa pa, hindi ako titigil hanggat hindi mo ako binibigyan ng pagkakataon na mas makilala mo pa ako. Pati si Nanay Georgina madadamay kapag nalaman nilang kinukonsinti ka niya. Ayaw mo ba talaga akong tantanan, ha? Hindi ako nandito para makiusyoso. Nandito ako para sabihin sa iyo na hindi mo kailangang mapag-isa. May naniniwala pa rin sa iyo, Ara. Bakit mo ba to ginagawa, ha? Hindi naman tayo ganun kalubos na magkakilala para magmalasakit ka sa akin ng ganito. Dahil nakikita ko yung sarili ko sa iyo. Yung pakiramdam na walang gustong makinig sa totoo mong kwento. Paano kung totoo yung sinasabi nila? Paano kung totoo ngang aswang ako? Di maganda ka na. Kasi mukhang masarap naman yata akong gawing hapunan eh. Kung sakali. Ha? Tira ulo ka talaga. Hindi mo ba alam na seryoso yung mga sinasabi ko sa'yo? Seryoso naman akong lumalapit sa iyo ah. Sa wakas, nasilayan ko ang munting ngiti sa kanyang mga labi. Isang bihirang liwanag sa gitna ng kadilimang itinatago niya. Sandali man iyon, alam kong may puwang nako sa mundo niya. Hindi na ito basta kuryosidad. Isa na itong misyon. Ang patunayan sa mga tao na hindi siya isang aswang.
Alam mo, Arabella, hindi mo naman kailangang itaboy ang lahat ng tao para lang maprotektahan sila eh. Yun lang yung tanging paraang alam ko. Para walang masaktan. Mas mabuting ako na lang yung magdusa. Mali yun. Mas magandang buhatin ng mabigat kapag may kasama ka. Hindi ko ba napapagod sa kakatago? Pagod na ako, Frederick. Pero anong magagawa ko? Kinakatakutan at kinasusuklaman ako ng buong baryo. E di ayahan mo silang gumawa ng kung ano-anong kwento. Alam mo, habang nandito ako, walang sino mang makakalapit sa'yo para saktan ka. Paano kung dumating yung araw na maniwala ka rin sa kanila? Paano kung iwan mo na rin ako? Pangako, kahit baliktarin pa nila ang mundo, ang nakilala ko lang ay yung matapang na babaeng nakatayo sa harapan ko ngayon. Alam mo, ngayon lang ako nakaramdam ng ganito. Yung hindi ko kailangan matakot na baka sugurin ako ng mga tao. Salamat, Frederick, ha? Salamat. Yan ang dapat mong maramdaman palagi. Hindi ka aswang. Tao ka, Arabella. At karapat dapat kang mahalin at ipagtanggol. Maraming salamat talaga, ha? Siguro nga hindi masamang subukang magtiwala ulit. Pero hindi yung biglaan, ha? Kailangan pa rin muna kitang makilala pa ng mabuti. O siya, ayos na yan. Sa ilalim ng liwayway ng buwan, unti-unting lumampot ang kanyang anyo. At ang dati niyang matigas na pananalitay napalitan ng mahinang buntong hininga. Alam kong mahaba pa ang lalakbayin namin at marami pang huhusga sa amin. Pero sa gabing iyon, sapat nang malaman kong hindi na niya ako itinataboy. Nung mga panahong iyon, gumagawa ako ng paraan para mapalapit pa sa kanya. Gaya ng sadya kong pagpapalabas ng manok sa kulungan para hanapin ito. Saan na pa yung manok na yun? Parang mailap pa sa taong ubod ng ilap ah. Frederick? Anong ginagawa mo rito sa tapat ng bahay namin? At saka, bakit nakadapa ka dyan sa lupa? Yung alaga ako naglayas kasi. Mukhang nabalitaan niyang maganda ang tanawin dito sa inyo. Kaya naisipang magbakasyon na muna. Ay nako, wala kami nakikitang manok. Maliban na lang sa mga panggatong na buhat ko. Sigurado ka ba talagang hindi ka nagpapapansin sa akin, ha? Akin na nga yung mga kahoy na dala mo. Baka mamay napapagod ka na sa bigat niyan eh. Ako na magdadala niyan hanggang sa silong ninyo. Wag na. Baka lumabas si Kuya Edmund eh. At kung ano pa yung isipin nun. Sanay naman ako magbuhat ng mabibigat na bagay. Kahit gaano ka pa kasanay, hindi ibig sabihin no na hayaan na lang kitang mahirapan. Ako na to. Alam mo, isipin mo na lang, kabayaran ko to dahil sa pinapansin mo ko. Mapilit ka lang talaga. Basta ha, huwag ka lang gagawa ng ingay. Hindi pala biro yung kapatid ko pagdating sa mga tao rito sa baryo. Kilala mo naman yun, di ba? Iba naman ako sa mga tao dito sa baryo ah. Akala ko ba isa na akong espesyal na panauhin dito sa puso mo? Sa bakuran ninyo. Ay nako. Ang dami mong hirit. Sige na nga. Ikaw na yung magbuhat niyan. Dahan-dahan lang ha. Baka matisod ka pa. Bit-bit man ng mabigat na kahoy, gumaan pa rin ang pakiramdam ko. Dahil natulungan ko siya sa simpleng paraan. Gusto kong ipakita kay Arabella na hindi ko ikakahiya ang mapalapit sa kanya. Kahit pasabihin ng lahat na isa siyang aswang. Habang naglalakad kami papunta sa silong, panandalian kong nakalimutan na may mga matang nakamasid sa amin. Oh, sino yung kasama mo, Arabella? Kuya, sandali lang. Tinutulungan niya lang ako magbuhat ng panggatong. Huwag ka naman sana magalit oh. Tinutulungan? Baka nangingialam ka mo. Alam mo namang bawal yung usisero dito sa bahay natin, di ba? Ano,
Gusto mo bang ibaon ko sa kanya tong itak ko? Dahan-dahan lang po, Boss Edmond. Masyadong matalim yan, baka mamaya mapuruhan ako, no? Pwede naman siguro natin tong pag-usapan ng hindi nauuwi sa sakitan. Hoy, wala tayong dapat pag-usapan, no? Malis ka nga dito bago ko makalimutan tao ka. Kuya, pakiusap naman no. Hindi siya gaya ng iba. Maniwala ka sa akin, mabait si Frederick. At hindi siya naniniwala sa sinasabi ng ibang tao tungkol sa akin. Lahat sila, ganyan sila sa umpisa, Arabella. Kapag nakuha nila yung gusto nila, sila rin yung unang babato sa'yo. Boss, naiintindihan ko kung bakit niyo siya pinoprotektahan pero hindi ako nandito para saktan siya, no? Gusto ko lang talagang tumulong. Tumutulong? O baka naman nangangalap ka lang ng kwento para may maikalat ka bukas sa baryo. Mamatay man ang manok na hinahanap ko. Wala akong ibang hangad, no, kundi mapalapit kay Arabella at matulungan siya. Matagal akong tinitigan ni Edmond. Titig na parang hinihiwa ang kaluluwa ko. Sinusukat kung nagsisinungaling ba ako o hindi. Hawak pa rin niya ang itak. Pero ramdam ko ang unti-unting pagbaba ng tensyon nang makita niyang hindi ako umaatras. Mahirap paamuin ang taong matagal nang sinaktan ng lipunan. Pero alam ko na kailangan kong manatiling matatag para kay Arabella. Matapang ka. Karamihan sa mga taga-baryo, silip pa lang si itak ko, nag-uunahan na sa pagtakbo. Hindi naman sa matapang, boss. Mas mabigat lang talaga yung malasakit ko para sa kapatid ninyo, no? Basta't siguraduhin mo lang na hindi ka mapapagod manindigan. At kapag nalaman ko pinayak mo lang si Arabella, hindi lang talaga itak yung haharapin mo. Kuya naman nakakahiya kay Frederick. Fred, pasensya ka na sa inasal ng kapatid ko Pinoprotektahan niya lang naman ako Wala yun, Arabella. Kung ako rin naman yung may kapatid na kasing ganda mo, baka mas mabigat pa dyan yung dala ko araw-araw. Huwag mo nga akong daanin sa matatamis mo salita. Hindi ako nabilib sa ganyan tao. Hindi ko po kailangang magpapansin sa inyo. Ang gusto ko lang naman may pakita na totoo yung pakikitungo ko At malinis ang hangarin ko kay Arabella. Frederick, umalis ka na muna Baka mamaya magbago pa yung isip ni kuya Tapos ilabas na naman yung itak niya. Bilis. Sige, pero babalik ako para sa manok ko. At para makita ko rin ulit yung mga ngiti mo. Kahit pa harangin ako ng kapatid mo. Sige na, lumayas ka na. At siguraduhin mong walang makakakita sa iyong lumalabas dito. Kung ayaw mong kuyugin ka ng mga chismosa. Naglakad ako palabas ng kanilang bakuran. Magkahalo ang kaba at kagalakan. Kahit muntik na akong gawing sangkap sa tinola dahil sa itak ni Edmond. Sulit pa rin ang lahat dahil nakita ko ang babaeng gusto ko. Hiyang-hiya si Arabella. Pero sa mga mata niya, nabasa ko ang pasasalamat. Dahil hindi ako tumakbo palayo at hinarap ko ang kanyang kapatid. Frederick! Frederick, sandali! Pasensya na talaga sa ginawa ni kuya. Hindi ko naman akalain na magiging ganun yung reaksyon niya. Ayos lang yun. At least ngayon alam ko nang hindi aswang ang kapatid mo. Mandirigma pala siya. Ay, kasi naman bakit ka pa kasi nagbuhat ng kahoy? Ngayon tuloy baka isipin mo na napakadelikado talaga ng pamilya ko. Ang delikado lang naman dito sa inyo, yung ganda mo Nakakamatay kapag matagal na kitang hindi nakikita. Ay, nagawa mo pa magbiro matapos kang tutukan ng itak ni Kuya Edmond? Ay, pero Frederick, seryoso, nahihiya talaga ako sa'yo. Pasensya ka na Arabella, tignan mo ko. Hindi nabawasan ang tingin ko sa'yo dahil lang sa galit ng kapatid mo o pananakot niya sa akin. Bakit ba napakabait mo sa akin? Alam mo,
Hindi ako sanay na may taong hindi ako hinuhusgahan eh. Kahit na ganyan yung tingin sa akin ng lahat. Kasi gusto ko makita mo yung sarili mo sa paraan na nakikita kita. Isang babae na dapat mahalin at ipaglaban. Salamat ulit, Frederica. Pero pakiusap naman no. Mag-iingat ka sa pag-uwi ah. Baka may makakita sa'yo na galing ka dito sa bahay namin. Naku, sigurado kung kukuyugin ka nila. Ayan mo sila. Malayong kapitbahay lang naman ako eh. Wala silang magagawa. Basta huwag ka namang matikas ng ulo. O sige na, umalis ka na. At mag-iingat ka ha. Huwag kang magalala. Magaling ako magtago. Pero itong nararamdaman ko para sa'yo, unti-unti ko na ipapakita. Tumalikod ako at naglakad palayo. Ramdam ang init ng tingin niya sa likod ko. Ang hiya niya'y patunay lang na may pusong marunong masaktan. Malayong malayo sa imaheng halimaw na ikinakalat ng iba. Sa bawat hakbang ko, lalo kong natiyak na hindi lang basta pagkakaibigan ang nararamdaman ko para sa kanya. May dahilan kung bakit muli ko siyang nakita sa sapang iyon. At habang naglalakad ako sa palengke, napapansin ko ang mga taong nagbubulong-bulungan habang nakatingin sa akin. Bakit parang biglang tumahimik lahat ang pagdaan ko? Oh, may dumi ba ako sa mukha? O may bagong chismis na naman na hindi ko alam? Nakita namin na galing ka sa bahay ng aswang. Hindi ka ba natatakot na makulam o maagang mamatay? Ang mas kinakatakutan ko yung mamatay ako na hindi man lang alam ang totoo. Kayo ba? Masaya ba kayong gumawa ng kwento at sirain ang buhay ng isang tao? Mapapahaba ka sa ginagawa mo. Dinadamay mo katahimik ka na baryong ito dahil lang sa isang babae. Katahimikan. Halos puro paninira nga yung ginagawa ninyo sa kapwa ninyo eh. At lagi namang may gulo rito. Bakit hindi niyo muna subukang kilalanin muna yung tinatawag ninyong aswang? Huwag kang lalapit sa amin kapag naghahanap ka na ng laban ng tao. Sinusundan ka na ng dilim. Ay nako. Kung sumpa man na maging mabuti sa kapwa, sige tatanggapin ko na. Kesa naman magkunwaring mabuti pero buhay naman ang ibang inaatupag. Tingnan natin kung hanggang saan ang tapa mo kapag nakita mo na ang totoong aswang. Alam nyo, hindi ako duwag gaya ninyo na takot na kagad sa hindi naman siguradong bagay. Bahala ka sa buhay mo. Huwag kang iiyak sa amin kapag kinuha na nila kaluluwa mo. Habang naglalakad ako pa uwi, ramdam ko ang bigat ng mga tingin nila. Parang bawat isa'y may hawak na bato, handang ihagis sa akin. Pero imbis na matakot, mas lalo lang akong naging determinado. Ang pag-iwas ni Arabella ay hindi dahil masama siya, kundi dahil takot siyang madamay ang mga taong tulad ko sa galit ng iba. Kaya ngayon, kailangan kong patunayan na hindi siya aswang. Sa lalim ng iniisip ko, hindi ko namalayan si Edmond hanggang sa malakas siyang tumikhim. Oh, Edmond, ikaw pala yan. Anong ginagawa mo rito? Gusto lang kita kausapin tungkol sa kapatid ko. Anong tungkol sa kanya? Mahal ko si Arabella. Di ako papayag na paglaruan mo lang siya. Hindi ko siya pinaglalaroan ni Edmond at hindi ko yun gagawin. Siguraduhin mo lang ha. Dahil kaya kita isabit ng patiwarik. At talagang papakain kita sa mga alaga ko sawa. Naintindihan mo ba yon? Makakaasa ka. Mamahalin ko siya, igagalang at poprotektahan. Kung ganun, naasahan ko yan sa iyo ha. Alis na ako. Pagkatapos naming mag-usap ni Edmond, umuwi na ako. Ilang sandali pa, nakahiga na ako sa sala hanggang sa nakatulog. Pero napabalikwas ako ng bangon
nang makarinig ako ng kaluskos sa bubong namin. Sino yan? Sino yan? Kung magnanakaw ka man, ako, maling bahay ang inaakyat mo. Dahil wala kaming nakatagong pera dito, hoy. Naku, narinig mo ba yun, anak? Diyos ko, Frederick, huwag kang lalabas, ha? Pakiramdam ko hindi tao yung nasa labas. Nay, dito lang muna kayo. Kailangan ko tignan kung sino yung nasa labas. Anak, mag-iingat ka, ha? Magdala ka ng itak at asin. Opo, Nay. Ayun, may anino ron. Parang malaking ibon tapos ang bilis lumipad papuntang gubat. Ano yun? Yan na nga pa ang sinasabi ko sa iyo. Pakiramdam ko, may aswang na nagmamasid sa atin, anak. Baka totoo nga ang sinasabi nila tungkol kay Arabella. Nay, huwag niyo naman pong husgahan kagad si Arabella. Baka malaking ibon lang talaga yun. Baka kwago o kung anumang ligaw na ibon. Hindi naman ibig sabihin nun, aswang na eh. Walang kuwagong kasing laki ng tao, Frederick. Kailangan nating magdoble ingat, anak. Iba ang kutob ko. Parang alam nilang kalaban nila tayo. Mabango lang siguro ako, Nay. Baka pabango ko lang yung habol. Ay nako, Frederick. Pigilan mo na nga ang pagbibiro. Joke lang. Ito naman oh. Halika na, pumasok na tayo. Baka mamaya bumalik pa yung malaking ibon na yun eh. Ay, wag ka na magbiro ng ganyan, ha? Abay, totoong delikado ito para sa atin, anak. Ngayon, magpahinga na lang muna tayo. Pumasok ako sa loob, pero hindi agad ako dinalaw ng antok. Ang nakita ko sa bubong ay sapat na para takutin ang sino man. Pero para sa akin, lalo lang itong nagdulot ng mas maraming tanong. Totoo nga kayang may aswang sa aming baryo? At kung meron man, sigurado akong hindi si Arabella ang nilalang na nakita ko lumipad sa gitna ng dilim. Halos hindi ako nakatulog ng gabing iyon. Kaya pagising ko kinabukasan, humihikab pa rin ako. Frederick, anak, tumayo ka na riyan, ha? At ihatid mo na tong ulam kay Lola Lilian. Nangako kasi ako na ipagluluto ko siya eh. Kaya dalhin mo na to sa kanya, ha? Ay, alas 7 pa lang ng umaga. Pwede bang maya-maya na lang, naantok pa ako. Ngayon na, anak. Abay, matanda na si Lola Lilian at kailangan niyang kumain sa tamang oras para makainom siya ng gamot. Sige na nga. Pero dagdagan mo yung kanin ko mamaya pag uwi ah. Kailangan ko ng lakas. O, mag-ingat ka sa daan, ha? Naku, lalo na't may nakita ka kagabi. O, huwag kang maglala, Nay. Matibay itong anak mo at saka hindi pa naman tayo sigurado kung ano talaga yun eh. Ay naku, huwag kang masyadong kampante. Hindi lang sa gabi dumarating ang panganib. Minsan nasa paligid lang, kahit tirik ang araw. Sino ba kasi kasama ni Lola Lilian doon? Parang laging sarado yung pinto niya tuwing dumadaan ako eh. Minsan daw may dalagang tumutulong sa kanya. Basta, iabot mo na lang yan, ha? Huwag ka nang marami pang tanong. Opo, Nay. Sige na, alis na po yung paborito niyong anak. Pabalik din ako kagad. Dala ang mainit na ulam. Tinahak ko ang daan papunta sa liblib na bahagi ng baryo, kung saan nakatira si Lola Lilian. Tahimik ang paligid. Huni lang na mga ibon ang maririnig. Hindi ko alam kung bakit, pero may kakaiba akong kaba. Parang may sorpresang naghihintay sa akin ng umagang iyon. At ilang sandali pa, naroon na ako sa labas ng bahay ni Lola Lilian. Lola Lilian? Tao po. Tao po. May dala po akong ulam galing kay nanay. Frederick? Anong ginagawa mo rito? Paano mo nalaman na nandito ako? Arabella? Teka,
Katulong ka ba rito ni Lola Lilian o nagkataon lang na nandito ka rin? At saka hindi ko alam na nandito ka pala. Inutusan lang kasi ako ni nanay na ihatid do kay Lola. Anong ginagawa mo rito? Ganun ba? Tinutulungan ko lang si Lola sa mga gawaing bahay dahil mahina na yung tuhod niya eh. Kaya minsan, pumupunta ako rito sa kanya. Tara, pasok ka. Kaya pala hindi kita nakita nung napadaan ako sa inyo. Dito ka pala madalas sa bahay ni Lola. Teka, baka isipin mong nagtatago ako rito ah. Gusto ko lang talaga ng tahimik na lugar. At saka, alam mo na, nakakatulong pa ako kay Lola. Ay, akin na yung ulam mo. Ako na mag-aayos sa mesa. Ngayon ko lang napansin. Ang puti mo pala talaga kapag tinatamaan ng araw, no? Parang ang kinis mo tuloy tignan, kaya ingatan mo yan, ha? Huwag mo nga akong tignan ng ganyan. Kaya nga ako tinatawag na aswang dahil sa sobrang puti ko eh. At saka dahil sa kulot na kulot kong buhok. Oh, ano naman kung maputi at kulot? Sa paningin ko, mukha kang prinsesang naligaw sa gubat, hindi aswang. Ang daldal mo talaga, Frederick, no? Maupo ka muna habang inihahanda ko yung pagkain ah. Napako ang tingin ko sa mahaba niyang kulot na buhok na sumasayaw sa hangin. Doon ko naunawaan na ang dahilan kung bakit siya tinatawag na aswang, ang pambihira niyang ganda at pagiging misteryosa. Ay siya ring dahilan kung bakit lalo akong nahuhulog sa kanya. Napakababaw na mga tao sa baryo para tawaging halimaw ang isang nilalang na kasinamo ng kanyang muka. Habang kumakain kami, nag-usap kaming dalawa. Bukod sa pag-aalaga kay Lola, ano ba yung pinagkakabala ng isang aswang na gaya mo dito sa loob ng bahay? Mahilig ako magluto ng pagkain. Nakakagaan kasi ng pakiramdam kapag nakakagawa ako ng masarap na pagkain eh. Talaga? Akala ko puro ilaw na karne lang ang alam niyong ihanda. Biro lang yan ano ba yung pinakamasarap mong luto? Pinakamasarap kong luto? Adobo sa kasinigang. Alam mo ba, sabi ni Lola, mas masarap pa nga raw yung luto ko kaysa sa luto niya eh. Naku, pwede ko bang matikman yun sa susunod na punta ko rito? Kasi kung sa bahay niyo ako makikikain, baka ako yung gawing ulam ng kuya mo eh. Tungkol dyan? Pwede ko naman kausapin si kuya eh. Pero depende pa rin kung mabait ka. Pero seryoso, simpleng buhay lang naman talaga yung gusto ko eh. Bakit hindi mo na lang kasi ipakita sa kanila na normal ka lang din? Para tigilan ka na ng mga taga-baryo. Sinubukan ko na yan dati. Pero wala eh. Bawat kilos ko, nilalagyan nila ng masamang ibig sabihin. Ay nako, mahirap talaga lumaban sa mga taong ayaw namang makinig. Huwag kang magalala. Ako na lang ang unang titikim ng bawat luto mo. Salamat, Frederick. Alam mo, ngayon ko lang naramdaman na hindi ko kailangan magtago kapag kasama kita. Habang nag-uusap kami, mas luminaw sa akin ang lahat. Si Arabella ay simpleng babae na may mga pangarap, biktima lang ng malupit na kultura sa baryo. Ang hilig niya ay pagluluto at pag-aalaga kay Lola Lilian. Patunay na malayo siya sa ibinibintang nilang pagiging aswang. Masarap din siyang kausap at sa bawat tawa niya, unti-unting nawawala ang takot ko. Pagkatapos naming kumain at mag-usap, nagpaalam na rin ako. Kailangan ko na sigurong umuwi bago pa ako hanapin ni nanay. At isipin niya kinain mo na ako. Sige na, sige na. Baka mapagalitan ka pa eh. Salamat sa paghatid ng ulam ha, saka sa pakikipagkwentuhan sa akin. Arabella, may gusto pa sana ako sabihin sa'yo. Kagabi sa bubong ng bahay namin, may nakita akong malaking ibon na lumilipad. Sabi ni nanay baka aswang daw yun.
Pero alam kong hindi ikaw yun ha. Marami talagang kakaibang nangyayari dito sa atin, Frederick. Kaya mag-iingat ka ha. Naku, baka mamaya mapagdiskitahan ka ng totoong aswang. Kahit sino pa sila, hindi ako papayag na madamay ka o ang pamilya mo sa ginagawa nilang masama, no? Sapat na sa akin na may naniniwala sa akin. Kahit yun lang, nakakatulong na para makatulog ako na mahimbing. O paano? Bukas ulit ha. Magdadala ako ng mga kailangan para makapagluto ka ng sinasabi mong espesyal mong luto. Sige, hihintayin kita. Pero siguraduhin mong wala makakakita sa'yo ha. Ako pa ba? Daig ko pa kaya yung ninja kong kumilos. Sige na, ingat ka Arbelia ha. Ikaw ang mas dapat na mag-ingat sa daan dyan, no? O siya, salamat sa lahat ha. Naglakad ako pa uwi na may malawak na ngiti. Alam ko na ang totoo. At iyon ang magsisilbi kong sandata laban sa mga tao sa baryo. Hindi man madali ang landas na tatahakin namin, handa ako na harapin ang sino man, tao man o aswang. Sa gitna ng lahat ng misteryo, natagpuan ko ang isang babaeng tunay na karapat-dapat mahalin. Lumipas ang mga araw na parang magandang panaginip. Halos gabi-gabi akong tumatakas sa bahay. Bit-bit ang iba't ibang sangkap para lang matikman ang luto ni Arabella. Kahit paulit-ulit ang paalala ni Mang Isko na magdala ako ng asin bilang panlaban sa dalaga, tinatawanan ko lang yun. Sabi ko sa kanya, sapat na ang pagmamahal ko kay Arabella. Hindi ko na kailangan ng dagdag pa na pampalasa. Arbelia, eto, nagdala ako ng sili at gata. Pakiramdam ko kasi ito na lang yung kulang para sa espesyal mong luto eh. Sigurado ka ba talagang gusto mo ng luto ko o gumagawa ka lang ng dahilan para makita ko? Aminin mo. Bakit? Bawal bang sabay ako matakam sa luto mo at magpapansin sa'yo? Napakabulero mo talaga. Kaya siguro hindi ka natatakot sa mga chismis dito sa baryo, no? Mas nakakatakot pang mawala ang pagkakataon na makasama ka kaysa sa mga kwentong gawa-gawa ng mga tao. Pero seryoso, sabi ni Lola, naririnig na naman daw yung pagaspas ng pakpak ng aswang. Kaya mag-iingat ka palagi ha. Huwag kang maglala, mabilis akong tumakbo. Hindi nila ako maaabutan kung sakali. Uy, ano ka ba? Huwag mo nga gawing biro yan, Frederick. Iba rin yung pakiramdam ko eh. Huwag kang masyadong maglala, kaya ko yung sarili ko. Sige na, umuwi ka na. Bukas na lang kita ipagluluto. Ayoko may mangyaring masama sa'yo nang dahil lang sa akin. Tumango ako sa kanya. Iba rin ang pakiramdam ko nung gabing yun. Pero ayoko lang ipahalata sa kanya. Ayokong dumagdag pa ang pag-aalala niya. Malamig ang hangin. At nakakabinging katahimikan ng paligid. Wala man lang tunog kahit kuliglig. Habang naglalakad ako sa madilim na pilapil, rinig ko ang bawat kaluskus ng dahon. Ramdam kong may nakatingin sa akin. Hindi ko lang alam kung tao ba o aswang. Sino yan? Kung tao ka, magpakita ka. Huwag ka magtago sa dilim. May pagkain na ako. Ibig sabihin totoo ang chismis tungkol sa aswang. Hindi ka lang basta malaking ibon. Isa ka talagang halimaw. Tatapusin kita. Pihirang bao ng hininga mo. Amoy kanal na inaluwa ng bulok na karne. Ikaw ang umahadlang sa amin. Kung si Arabella ang habol mo, dadaan ka muna sa akin. Mabilis ka, pero mas mabilis pa rin ako sa'yo. Walang iya ka. Ito na yun, para sa lahat ng mga pananakot niyo sa baryo. Pero imbis na ako ang makadikit agad,
Bigla niya akong sinunggaban. Muntik nang bumaon sa dibdib ko ang matutulis niyang kuko kung hindi lang ako nakailag. Sa braso niya ako tinamaan. Ramdam ko ang hapdi ng sugat pero hindi ako umatras. Sa bawat galaw niya, binabasa ko ang mga kilos niya. Mahigpit ang pagkakahawak ko sa itak at sa dilim, hinahanap ko ang tiyempo para matamaan siya. Ano, pagod ka na? Akala ko ba malakas ka? Mamamatay ka! Tao! Tao nga ako pero may hawak akong itak. Ah! Ang baka! Yan ang napala mo sa kasamaan mo. Hindi mo ako magagawang hapunan. Hindi. Hindi pa tayo tapos. Sige, bumalik ka pa. At sisiguraduhin ko puputulin ko pa yung isa mong paa. Ang daming dugo. Kasi dumi ng ugali mo. Frederick! Frederick! Narinig ko yung sigaw mo! Ayos ka lang ba? Habol ko ang hininga ko habang nakatingin sa itim na dugong na iwan sa damuhan. Natamaan ko ang kaliwang paa ng aswang. Isang bakas na hindi niya basta maitatago. Dumating si Arabella na may dalang sulo. Kitang-kita sa mukha niya ang takot at pag-aalala. Doon ko naramdaman na nagsisimula pa lang ang tunay na laban. Mabuti na lang at hindi na niya nakita ang halimaw. Diyos ko, Frederick, may sugat ka sa braso. Ano bang nangyari? Wala to. Nakalimot lang ako ng pusang gala. Akala ko mabait kaya pinulot ko. Ayun, kinalimot ako. Nakita ko siya, Frederick. Ang laki ng anino niya habang lumilipat palayo. Nakita mo na pala eh. Nagtatanong ka pa. Huwag ka na matakot, Arabella. Alam na niya ngayon na hindi na ako madaling tirahin. Kaya hindi na yun basta-basta makakabalik. Pero bakit mo ginawa yun, Frederick? Pwede ka niyang patayin. Dapat tumakbo na lang. Hindi ako tatakbo kung kaya ko naman lumaban, oh. Hindi ko hahayaan na habang buhay kang nagtatago dahil sa mga aswang na yan. Salamat. Salamat, pero natatakot ako sa pwede nilang gawin sa'yo sa susunod. Hayaan mo. May marka na yung aswang na nakalaban ko. Malalaman na rin natin kung sino yung nagtatago sa likod ng anyong tao dito. Kung ganun, kailangan nating mas maging maingat, ha? Hindi yun titigil hanggat hindi siya nakakaganti. Hindi ko hayaang masaktan kanila kahit maubos pa ang lakas ko. Pinilit kong ngumiti para kumalma siya. Kahit ang totoo'y kinakabahan din ako. Ang dugong nasa itak ko, ang patunay na totoo ang aswang. Kinabukasan, magmamasid ako sa mga tao sa baryo. Titingnan ko kung sino ang iika-ikang maglakad at kung sino ang may benda sa kaliwang paa. Unti-unti nang lumalabas ang totoo at sisiguraduhin kong hindi na sila makakapagtago. Samantala, dinala ko ni Arabella sa bahay nila at nilinis ang sugat ko. Aray! Tandaan lang naman sa paglilinis. Mas masakit pa yan kaysa sa kalmot ng aswang mismo eh. Tiisin mo, parusa mo yan sa pagiging bida-bida mo, no? Alam mo yata, bakal ang katawan mo eh. Bida naman talaga ako eh. Lalo na dyan sa puso mo. Aray, teka lang. Nagagawa mo pa magbiro sa lagay na yan, ha? Munti ka na nga gawing hapunan kanina. Ay, basta kasama kita kahit maging almusal pa ako. Ayos lang. Basta ikaw ang kakain sa akin. Aray ko. Kadiri ka. Hoy, kailangan mo na umuwi. Baka mapagalitan ka na ni Nanay Georgina, no?
Tama ka. Kailangan ko nang umuwi. Naharapin ko pa yung aswang bukas eh. Iisa-isahin ko yung mga tao dito sa baryo. Uy, mag-iingat ka sa daan ah. Baka mamaya may kasama pa pala yung nilalang na yun sa paligid. Hayaan mo sila. Alam na nila ngayon na hindi lahat ng taga rito madaling takutin. Ingat ka, mahal ko. Napahinto ako sa huling sinabi niya. Para bang nawala bigla ang hapdi ng sugat ko at napalitan ng init sa dibdib ko. Habang naglalakad ako pauwi sa ilalim ng liwanag ng buwan, napapangiti ako. Hindi lang pala babae ang kinikilig, pati lalaki rin pala. At lalo kong naramdaman na kailangan kong protektahan ng taong nagbigay sa akin ng dahilan para lumaban. Kaya kung sino man yon na sinasabing aswang, humanda siya kapag nalaman ko kung sino siya. Kinaumagahan, maaga akong nagising para sa balak ko. Hindi ko pinansin ang hapdi ng sugat sa braso ko. Tumambay ako sa tapat ng sari-sari store. Kunwari bumibili ng sigarilyo. Pero ang totoo, tinitingnan ko ang bawat taong dumadaan. Magandang umaga, Mang Isko. Ang aga niyo yata ngayon ah. Kailangan, Frederick eh. Mahirap ang buhay kung puro iga lang. Teka, Mang Isko. Bakit kayo iika-ika? Anong nangyari sa kaliwang paa ninyo? Ito ba? Naaksidente lang kagabi habang nag-aayos ng bakod. Abay tinabahan ang sarili kong itak. Talaga po? Teka, parang malalim yata yung tama. At hirap na hirap kayong maglakad. Minalas lang. Tumalbog ang ilalim sa matigas na kahoy. Bakit mo ba yung tinatanong? At tandaan mo ang sabi ko sa'yo ha. Layuan mo na ang aswang na talagang yun. Hindi ko na po siya nakikita. Nag-aalala lang ako, baka kailangan nyo ng tulong eh. Ayos lang ako. Malakas pa ako sa kalabaw no. Sa bagay, kapag sanay sa trabaho kahit may sugat, tuloy pa rin no. Kaya talaga ang buhay iyo. Kailangan magtiis. O siya, mauna na ako ha. Tumalikod si Mang Isko habang kaladkad ang kaliwa niyang paa. Nanigas ako sa kinatatayuan ko habang nakatingin sa puting benda na may tuyong dugo. Siya ang isa sa mga unang nagbabala sa akin tungkol sa aswang. Pero siya rin pala ang may sugat. Kailangan kong malaman ang totoo. Lumipas ang ilan pang mga araw at pansamantala ko munang isinantabi ang hinala ko kay Mang Isko. Gusto kong pasayahin si Arabella matapos ang takot na naranasan niya ng gabing yun. Inaya ko siyang mamalengke para bumili ng sariwang karne at mga sangkap. Masaya kaming nag-uusap nang biglang dumating si Krisha, ang kababata kong matagal nang may gusto sa akin. Aba, tingnan mo nga naman kung sino yung nandito. Hindi ko akalain na kaya mong maglakad kasama yung isang halimaw. Risha, huwag ka nang gumawa ng eksena dito. Wala kaming oras para sa'yo no. Eksena? Frederick, nag-aalala lang ako sa'yo. Bakit ka ba dikit ng dikit sa babaeng yan? Wala naman akong ginagawang masama sa'yo, Krisha. Namamalengke lang kami ng tahimik. Tumigil ka nga! Kahit anong pabango yung ilagay mo, aswang ka pa rin. Kitang-kita sa mukha mo yung uhaw mo sa dugo, oh! Umalis ka na nga. Wala kaming alam sa sinasabi mo no. At wala kang karapatan na pagsalitaan siya ng ganyan. Bakit, Frederick? Takot ka bang malaman ng lahat? Na yung nililigawan mo yung dahilan kung bakit may mga hayop na namamatay dito sa baryo? Hindi totoo yan. Bakit niyo ba ako sinasaktan? Wala naman akong ginagawang masama sa inyo, ah. Dahil aswang ka, Arabella. Isa kang kahihiyan sa baryo to. Umalis ka na nga dito bago ka pa namin sunugin. Tama na! Ang pinakabulok dito yung ugali mo, Krisha.
Mas nakakasuka ka pa kaysa sa kahit sinong halimaw, no? Hindi na nakasagot si Arabella. Humahagulgol siya at mabilis na tumakbo palayo. Sa harap ng maraming tao. Lalong tumaas ang tensyon dahil sa mga bulong-bulungan sa palengke. Naiwan akong nanggagalaiti, nakatitig kay Krisha na halatang tuwang-tuwa sa ginawa niya. Masakit makita na ang taong mahal mo ay sinasaktan ng mga taong wala namang ibang ginawa kundi manira. Masaya ka na ba? Nasira mo na yung araw ng taong wala namang ginagawang masama sa'yo. Palibhasa sa sobrang inggit mo eh. Inggit? Frederick, pinoprotektahan niya kita. Nilalason ka niya kaya hindi mo makita kung ano talaga siya. Alam mo kung sino ang totoong halimaw? Ikaw yun oh. Puro inggit at galit ang laman ng utak mo. Ikaw kaya ay nakakatakot. Paano mo ba nagagawang piliin yung isang aswang kaysa sa akin? Ako yung matagal nang nasa tabi mo. Bakit hindi na lang ako, Frederick? Kahit ikaw ang huling babae sa mundo, mas pipiliin ko pa rin ang aswang no? Kesa naman sa taong pangit ang ugali kagaya mo. Walang yaka! Pagsisisihan mo, sinabi mo sa akin yan, Frederick. Babalik ka rin sa akin. Huwag mo nang uulitin ang ginawa mo kay Arabella. Baka makalimutan kung babae ka kapag sinaktan mo pa siya ulit. Tingnan na lang natin kung hanggang saan yung tapa mo kapag buong baryo na yung kalaban nyo. Sige, gawin mo yung gusto mo. Pero tandaan mo, hindi manggagaling ang totoo sa bibig ng sinungaling. Hoy! Anong ginagawa mo sa kapatid ko? Kapatid mo yung aswang na yon? Hindi aswang yung kapatid ko. Kaya kung ayaw mo ibaong kita ng buhay, tumahimik ka! Swerte naman ang babaeng yun. May kapatid na gwapo at matipon. Hindi ba't sinabi ko sa'yo na huwag mong tawagin aswang yung kapatid ko? Meron siyang pangalan, Arabella! Ano ba? Bitawan mo nga ako! Kung hindi, papapulis kita! Eh di tumawag ka ng pulis. Kahit buong barangay, isama mo pa. Swerte naman ang babaeng yun. May gwapo ng kapatid, kakampi pa si Frederick. Fred, sundan mo na yung kapatid ko. Baka may kung ano pang mangyari sa kanya. Ako nang bahala sa babaeng to. Sige, salamat. Hoy! Frederick! Bumalik ka nga rito! Iniwan ko si Krisha. Nanggagalaiti sa gitna ng palengke kasama si Edmond. Wala akong pakialam sa mga matang nakatingin sa akin. Si Arabella lang ang nasa isip ko. Mabilis ang tibok ng puso ko habang hinahanap siya. Hindi siya dapat nag-iisa sa ganitong oras. Kung ituring man siya ng buong mundo na aswang, handa akong maging tanging kakampi niya sa gitna ng lahat ng panghuhusga. Nang marinig ko ang malakas niyang iyak, agad ko siyang nilapitan. Arabella! Arabella! Mag-usap tayo. Huwag mong pakinggan yung sinasabi ng babaeng yun. Bakit palagi ganito, Patrick? Kahit anong kabutihan ang gawin ko, may masama pa rin silang nasasabi tungkol sa akin. Kasi hindi nila matanggap na may taong kagaya mo na mas maayos pa kaysa sa kanila. Bakit tama sila? Baka mas mabuti pang lumayo na lang ako para wala nang madamay. Hindi kita hayaang umalis ng baryong to. Sinasabi ko na sa'yo, hindi kita pababayaan. Paano kung mapahama ka ng dahil lang sa akin? Kita mo naman pati si Krisha, diba? Nagalit na rin sa'yo. Mas gugustuhin ko pang madamay kaysa sa mapalapit sa taong kagaya nila. Mas mabaho pang ugali nung kaysa sa bulok na isda eh. Ikaw talaga. Nagagawa mo pa rin magbiro kahit ang bigat-bigat na nang nangyayari. Kasi gusto kong makita kang ngumiti. Hayaan mo sila. Ang mahalaga magkasama tayo. Salamat, Frederick, ha. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung wala ka sa tabi ko kanina.
Niyakap ko siya ng mahigpit sa ilalim ng puno ng nara. Ramdam ko ang panginginig ng kanyang balikat. Paalala na gaano man katatag ang isang tao, may hangganan din. Pero habang yakap ko siya, lalo kong natiyak na kahit anong problema ang dumating, hindi ko siya bibitawan. Arabella, kailangan natin magplano. Hindi lang aswang ang kalaban natin ngayon, pati mga tao na rin. Anong gagawin natin? Baka kung ano na namang kwento ang ikahalat ni Krisha sa buong baryo, ha? Frederick, natatakot ako. Hayaan mo siya magkalat ng chismis. Harapin mo siya. Tatagan mo lang ang loob mo. May kailangan lang akong malaman tungkol kay Mang Isko. Bakit? Anong meron kay mga isko? Pumupunta siya minsan sa bahay ni Lola Lilian eh. Nakita ko yung benda sa kaliwang paa niya. Masabi niya, nataga daw siya ng itak pero kapareho ng pwesto kung saan natamaan ko yung aswang. Hindi pwede. Imposibleng si Mang Isko ang umatake sa'yo. Mabait siya sa amin. Babait sa'yo? Kung alam mo lang, gusto niyang layuan kita dahil tingin niya aswang ka. Baka kaya siya lumalapit dahil naghahanap lang siya ng mabibintang sa'yo. Kung siya nga yun, ibig sabihin lang, mas delikado tayo. Hindi ko akalaing ganyan pala siya kapag nakatalikod kami. Kaya nga kita hindi iniiwan. Puprotektahan kita sa lahat ng mga pwedeng manakit sa'yo. Sige, lalaban tayo. Hindi tayo pwede magpatalo sa mga kasinungalingan nila. Nang dahil sa narinig ko ng gabing iyon, ramdam kong may paparating na panganib. Lalong tumindi ang hinala ko kay Mang Isko. At habang pinagmamasdan ko ang dilim sa labas, pakiramdam ko'y malapit nang matapos ang pagtatago niya. Sana nga, para maligawan ko na ng formal si Arabella. Isang gabi, inimbitahan ko siya sa bahay. Pero habang nag-uusap kami, may kumaluskos sa bubong. Kinuha ko ang walis tingting. Lumabas ako at nagulat nang makita si Lolo Gomer. Sino yun? Aswang ka ba? Pusa yan. Pababa ka nga riyan. Napagkakabala ka pang aswang. Teka, pusa pala yun, Lo. Paano ba naman tumakas kasi? Diyos ko, kinabahan pa ako. Pasok muna kayo, Lo. Magkape tayo. Akala ko kasi talaga aswang yung nasa bubong. Munti ko nang mayampas yung walis dun eh. Ang kulit mo talaga, no? Para ka nakakita ng multo. Namumutla ka na, oh. Syempre, sino ba namang hindi magugulat ng biglang kalabog sa bubong? At aba kasi ng pusa ni Lola Gomer eh. Abay, wag mong sinisisi ang pusa ko. Ikaw lang talaga madaling magulat yan. Hayaan na. Ang mahalaga, hindi nakal mo si Frederick. Ubusin niyo ng kakanin habang mainit pa, ha? Salamat po, Nay Georgina. Masarap po nito, bagay na bagay sa kape at kwentuhan. Aminin mo, kinabahan ka rin kasi akala mo si Mang Isko na yung nasa bubong, no? Konti lang. Pero mas iniisip ko kung paano kita mapoprotektahan kung sakaling aswang nga talaga yun. Ay nako, Arabella. Itong manliligaw mo bolero pa rin pala. Parang ako nung bata-bata pa ako. Ay nako, Mang Gomer. Huwag mo naman itulad sa sarili mo si Frederick. Baka matakot pa si Arabella at hindi sagutin ng anak ko. Napapangiti ako noong mga panahong iyon. Ang sarap pala sa pakiramdam ng masayang samahan. Walang takot, simpleng usapan, puro asaran lang. Habang pinapanood ko si Arabella na humahagalpak sa tawa, nabubura ang lahat ng pagod at kaba ko nitong mga nakaraang araw. Simple lang naman ang gusto ko. Ang ganitong mga sandali kasama sila. Payapa, masaya, at walang iniisip na anumang panganib.
Alam nyo, yung si Pusi, spoiled kasi sa akin yan kaya ganyan kataba eh. Akala nga ng iba, aso sa laki. Kaya pala lolo eh. Akala ko tuloy aswang. Ang lakas kasi ng laglag sa bubong natin eh. Buti na lang hindi nabutas yung yero. Uy, huwag mo nga lait-laitin yung pusa. Ang cute nga dahil mataba eh. Aray ko naman. Mabuti pa yung pusa pinupuri mo. Ako kaya kailan. Wala kang makukuhang papuri sa akin, no? Pero totoo Arabella, kahit walis lang ang hawak ko, lalaban talaga ako para sa'yo. Narinig mo ba yon, Arabella? Nako, mukhang nagpaparinig na talaga tong anak ko tungkol sa panliligaw sa'yo. Totoo po yun ay. Gusto ko talaga ayusin ang lahat sa amin. Ayoko nang magtago kami. Basta huwag mo lang paiyakin ang magandang dalagang yan. Dahil kung hindi ako mismo ang hahampas sa'yo ng walis. Lolo naman eh, masyado kayong seryoso. Magkape na nga lang muna tayo sa kumain. Baka lumamig pa yung kakanin eh. Hindi ko siya paiiyakin, lolo. Pangako ko yan. Itagaan niyo po yan sa bato. O kahit dyan sa walis tingting. Ang saya nyo naman tignan. Mabuti naman at sumigla ang bahay na ito. Abay dati kasi. Ang tahi-tahimik dito. Nag-iingay lang kapag may kalokohan itong si Frederick. Ang sarap pakinggan. Natanggap nila si Arabella. Sa kabila ng lahat ng usap-usapan tungkol sa kanya. Yung bang hindi ko na kailangan magpaliwanag para lang ipagtanggol siya. Habang nagbibiroan kami, unti-unti kong naramdaman na bahagi na siya ng pamilya namin. Hindi ko man alam kung anong mangyayari bukas. Sapat na sa akin ang makita siyang nakangiti para masabing sulit ang lahat ng sakripisyo ko. Samantala, kinuha ni Lolo Gomer ang gitara niya at natuwa ako dahil gusto ko talaga siyang haranahin. Lo, pero muna ng gitara niyo ha. Gusto ko lang kumanta para masaya. Oh, marunong ka pala mag-gitara saka kumanta? Sige nga, parinig nga. Siyempre naman. Marami pa akong tinatagong galing, no? O makinig ka na mabuti. Baka lalo kang mahulog sa akin. Sige nga, Frederick. Ipakita mo sa amin ang galing mo para lalo ka naming maitulak kay Arabella. Para sa ito, Arabella. At syempre, para na rin kina Nanay Georgina at Lolo Gomer. Naku, ang galing mo na talaga magpakilig ha. Sige na, simulan mo na. Ayos yan. Para may tugtog habang kumakain tayo. Habang kinakalabit ko ang gitara, parang tumigil ang oras. Kay Arabella lang ako nakatingin. At ramdam ko ang tibok ng puso ko. Wala na ang takot. Pinalitan na ito ng saya. Sa sandaling iyon, kaming apat na lang ang nandoon. At ang munting tahanan namin ay napuno ng musika at pagmamahal. Makalipas ang ilang oras, nagpaalam na rin si Lolo Gomer. Sa mga bata, mukhang kailangan ko na magpahinga. Matanda na ako para magpuyat. Sige po, Lolo. Mag-ingat po kayo sa pag-uwi, ha? Salamat iyo. Inaantok na rin si Pusi, oh. Salamat sa gabing to, Frederick, ha? Alam mo, ang saya ko. Kasi kahit paano, nalimutan ko yung takot ko. Wala yun, basta ikaw. Sapat na sa akin na makita kang tumatawa. Ihahatid mo pa ba ako? Gabi na rin kasi. Ayos lang, no? Ang mahalaga, ligtas kang makauwi. Anak, wag mo na pauwiin si Arabella. Dito na lang siya matulog, ha? Nagpaalam ka naman siguro sa kapatid niya, hindi ba? Opo, nagpaalam naman po ako sa kanya. Tama si nanay, dito ko na lang magpalipas ng gabi.
Kaso ayos lang ba sa inyo? Ayos na ayos, no? At saka kapag kasama kita, alam mo naman panalo na ako. Ang corny mo talaga, no? Sige na, matulog na tayo bago pa kita batuhin ng tsinelas dyan. Magandang gabi, Arabella. Sana mapanaginipan mo ako. Habang pinapanood ko siyang pumasok, parang lumulutang ako sa saya. Malamig ang hangin, pero ang init ng pakiramdam ko. Hindi ko mapigilang mapangiti habang inaalala ang mga hirit ni Lolo Gomer at ang tawa ni Arabella. Kahit gaano pa kahirap ang sitwasyon sa labas, alam kong may isang lugar na laging magbibigay sa akin ng kapayapaan. Ay, grabe, sarap sa pakiramdam. Sana ganito na lang palagi, no? Frederick, yung pangako mong prutas bukas ha, huwag mo kakalimutan. Oo, isang basket pang dadaling ko para mabusog ka talaga. Matulog na tayo, Arabella, ha? Bukas na ulit kayo mag-usap na dalawa. Ang bilis yun namang mamiss ang isa't isa. Opo, Nay. Eto na po, papasok na po. Ay, salamat sa gabing to. Ang ganda ng buwan, no? Parang ngiti mo, Arabella. Parang sira talaga to. Ay, pero parang mahal ko na talaga eh. Papasyal kita bukas. Ako, ang dami pa natin pwedeng pagkwentuhan. Naapalingon ako sa huling pagkakataon bago pumasok sa kwarto ko. Nakita kong pinatay na ni nanay ang ilaw sa sala. Senyas na oras na para magpahinga. Ang bigat ng loob ko tungkol kay Mang Isko ay napalitan ng pag-asa. Sana mapaginipan ko si Arabella ngayong gabi. Kinabukasan, pagsapit ng gabi, inaya ko siya sa pista sa baryo. Mabuti na lang at napapayag ko siya, pati ang kuya niya. Mula rito, rinig ko na ang malakas na tugtukan. Arabella, bilisan mo! Tara, baka maubusan tayo ng pwesto sa plaza. Frederick, wag na lang kaya tayong tumuloy. Sigurado kang pagtitinginan sa kapag-uusapan lang tayo ng mga chismosa dun eh. Hayaan mo sila mapagod kakachismis. Ang mahalaga, kasama mo ako. Sa akin ka lang tumingin. Huwag sa kanila. Baka kasi kung ano na naman yung sabihin nila kay kuya eh. At sa inyo, ayoko nang madama yung pamilya ninyo sa gulo, no? Nandito naman ako, di ba? Walang makakapanakit sa'yo habang nasa tabi mo ko. Sira ka talaga. Sige na nga, kukunin ko na yung panyo ko, tapos alis na tayo. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Matapang ka. Pero marunong ka rin magtiwala. O siya, tara na. Kailangan na natin makita kung gaano ka kaganda ngayon. Bulero ka talaga, no? Hoy, baka mamaya iwan mo ako pagdating natin dun, ha? Hindi mangyayari yon. Alam mo sa akin, ikaw ang pinakamaganda ngayong gabi. Asya, tara na. Bago pa magbago yung isip ko. Kahit bakas pa rin ang takot sa mga mata niya, sumama pa rin siya sa akin. Mahigpit kong hinawakan ng kamay ni Arabella habang naglalakad kami papuntang plaza. Ramdam ko ang panginginig ng palad niya, pero bawat pisil ko ay pangakong hindi ko siya bibitawan. Gusto kong ipakita sa buong baryo na ang babaeng mahal ko ay hindi dapat katakutan, kundi dapat hangaan. Frederick, tingnan mo sila. Lahat sila nakatingin sa atin saka nagbubulungan. Yan mo sila. Libre namang tumingin eh. Alam mo, isipin mo na lang na tagahanga natin sila. Naghihintay na sumayaw tayo dalawa. Alam mo, grabe ka talaga, no? Gusto mo pa talaga sumayaw, ah.
Mukhang gusto mo talaga mapansin tayo ngayong gabi eh. Alam mo, basta ikaw ang kasama ko, kahit magpatawa pa ako sa harapan nilang lahat, okay lang. Oh, ito yung paborito mong tugtog, Arbelia. Pwede ba kitang hayaing sumayaw? Dito talaga? Sa dami ng tao? Nakakaya naman, Frederick. Ano ka ba? Wala kang dapat ikahiya. Isipin mo na lang tayong dalawa lang ang nandito sa gitna ng plaza. Ay, sige na nga, sige na. Basta ha, huwag mo lang ako matapak-tapakan dyan. Baka mas lalo tayong mapahiya dito. Hindi kita matatapakan. Alam mo, sundan mo lang yung galaw ko. Sige. Tara, sumayaw na tayo bago pa matapos yung kanta. If I whisper slowly, would you feel it closer? Dahan-dahan kaming lumapit sa gitna. At nang ilapat ko ang kamay ko sa baywang niya, parang tumigil ang mundo. Habang sumasayaw kami sa malamyos na musika, lalo kong napatunayang mahal ko na siya. Kahit patotoo ang mga sabi-sabi na isa siyang aswang, wala na akong pakialam. Kung kailangan man niyang kainin ang puso ko para lang mabuhay, ibibigay ko ito ng buong buo sa kanya. Alam mo, kahit kunin mo pa yung puso ko, ayos lang sa akin. Ha? Ano na namang pumasok sa isip mo at naisip mo yan, ha? Ano? Naniniwala ka talagang aswang ako? Eh kasi nasa iyo naman yung puso ko eh. Kaya kung gusto mo, sa'yo na talaga. Ang corny mo talaga, no? Imbis na kiligin ako, natatawa na lang ako sa mga banat mo eh. Hindi, seryoso, Arbelia. Wala akong pakialam kung ano pa yung sasabihin nila tungkol sa'yo. Ang mahalaga kung ano yung nararamdaman ko para sa'yo. Salamat. Alam mo, ngayon ko lang naramdaman na meron palang handang tumanggap sa akin ng buo. Kahit na ano pang sabihin ng ibang tao. Yan naman ang gusto ko eh. Na maging sandalan mo, lalo na ngayon. Dahil sa'yo, nagkaroon ako ng lakas na harapin silang lahat. Yan ang gusto kong marinig. Teka, may ahas na paparating sa likod mo. Ha? Sino? Si Mong Isko ba? Habang masaya kaming nag-uusap, natigilan ako nang makita ko si Krisha na papalapit sa amin. Kaya agad kong inihanda ang sarili ko para ipagtanggol si Arabella. Anumang mangyari. Hindi ko hahayaang sirain ni Numan ang masayang gabi naming dalawa. Mga kabaryo! Tingnan niyo siya! Yung babaeng yan, hindi yan tao! Salot siya dito sa baryo natin! Isa siyang aswang! Risha, ano bang problema mo? Pwede bang huwag kang gumawa ng eksena dito? Ikaw yung nakakahiya eh. Anong nakakahiya? Gusto lang kitang iligtas, Frederick! Tingnan mo to! Bubuhusan ko siya ng banal na tubig! Masunog kang aswang ka! Ito na itatapos sa pagpapanggap mo! Diyos ko! Ano ba to? Nagbasang-basa na yung damit ko! Risha, ano pang ginagawa mo? Napapaliw ka na ba? Mga kabaryo, tingnan niyo siya! Teka, bakit hindi siya nasusunog? Bakit walang usok? Hindi pwede to! Hindi umepekto sa akin dahil hindi naman ako aswang, Krisha. Mukhang ikaw ang napaya ngayon, Krisha. Oh, wala namang nangyari kay Arbelia, di ba? Ibig sabihin, hindi siya ang aswang sa baryong to. Hindi pwede to! Dapat nasunog na siya! Imposible to! Hoy, wala ka na ba ibang ginawa kundi manakit ng kapwa? Ikaw na naman? Bakit ka nandito? Para ipagtanggol yung kapatid mong aswang? Oo, ipagtatanggol ko siya dahil kapatid ko yan. Hindi siya aswang! O sige, kung hindi siya ang aswang, sino? Ikaw? Ang totoong halimaw dito, ikaw, kahit aso ayawan niyang ugali mo! Magsama-sama kayo lahat! Darating ang araw na malalaman din ng buong baryo kung ano talaga kayo! Mga aswang!
Napako ang tingin ng lahat kay Krisha na para bang hindi makapaniwala sa nangyari. Nagulat din ako nang dumating si Edmond para ipagtanggol ang kanyang kapatid. Pero ang holy water na dala niya ay walang epekto kay Arabella at doon lumabas ang katotohanan. Puro haka-haka lamang ang ibinibintang nila sa kanya. Kitang-kita ko ang paghinga niyang biglang gumaan habang nagsisimulang magbulungan ng mga tao. Pero sa pagkakataong iyon, hindi na si Arabella ang laman ng usapan nila. Umalis ka na dito bago pa tuluyang mawala ang pasensya ko sa iyo, Krisha. Hindi pa tayo tapos! Malalaman nyo rin yung totoo! Hintayin nyo lang! Napapaliw ka na! Hindi ako baliw! Ikaw! Kayong lahat ang baliw! Umalis ka na! Nagdidilim na yung paningin ko sa iyo Konti na lang masasakal na kita! Ikaw nga ang aswang! Halimaw kayo lahat! Arabella, ayos ka lang ba? Oo, kuya. Ayos lang ako. Salamat, Frederick, Salamat, Kuya Edmond. Akala ko talaga may masama na mangyayari sa akin kanina Sinabi ko na sa iyo, di ba? Habang nandito ako, walang mangyayaring masama sa iyo. At least, 'di ba? Napatunayan natin sa kanilang lahat na hindi ako aswang. Oo nga. Pero sayang yung damit mo, nabasa ka tuloy. Gusto mo bang umuwi na tayo? Tara, tuloy na natin yung sayaw. Basta simula ngayon, hindi ko napapansinin yung mga chismosa na yan. Yan ang gusto ko sa'yo, matapang ka. At hindi ka nagpapaapi. Basta sa akin ka lang ulit tumingin, ha? Oo naman, no? Fred, alis na ako. Ako nang bahala kay Arabella. Oo, sige. Ako na bahala sa kanya. Pinagpatuloy namin ang pagsasayaw sa gitna ng plaza. Kahit basa na ang suot ni Arabella, ang gabing iyon ay naging simbolo ng tatag namin. Sa bawat indak, ramdam ko ang paghanga ng mga tao at ang unti-unting paglaho ng maling akala nila. Alam kong marami pang pagsubok ang darating, pero haharapin namin ang lahat ng magkasama. Ngunit makalipas ang ilang araw, may nabalitaang nawawalang bata at si Arabella na naman ang kanilang pinaghihinalaan. Ilabas nyo na ang aswang na yan. Sigurado ako siya kumuha sa anak ni Aling Nena. Umuwi na kayo mga isko. Lasing na naman kayo at kung ano-ano naman yung mga sinasabi ninyo. Huwag mo kaming harangan, Frederick. Alam ng buong baryo na bahala sa babae yan. Dahil aswang yan Hindi ba't sinabi ko na sa'yo yan doon? Ano bang sinasabi nyo? Wala akong kinalaman sa binibintang nyo sa akin. Buong maghapon lang naman ako nandito sa bahay Mag-isip naman kayo mga isko. Imbis na sumugod kayo rito, bakit hindi nyo na lang hanapin yung bata? Bakit naman namin gagawin yon? Para makatakbo ang aswang na yan? Kung gusto nyo mahanap ang bata, hanapin ninyo. Kung wala kayong gagawin, hindi ako kikilos para mahanap ang anak ni Aling Nena. Sasama ako sa iyo, Fred. Kailangan natin patunayan na mali yung hinala nila sa kapatid ko. Teka, sasama rin ako, Frederick. Pakiramdam ko, nasa panganib yung bata. Kailangan niya ng tulong ko. Sige, pero huwag kayong lalayo sa akin, Arabella. Edmond, ihanda mong sulo. Papasok tayo sa gubat ngayong gabi para hanapin ang batang nawawala. Pinagpapawisan ako. Hindi dahil sa init, kundi dahil sa tensyong bumabalot sa paligid. Lagi na lang silang naghahanap ng masisisi. Hindi ko hahayaang saktan nila si Arabella hanggat wala silang matibay na ebidensya. Kung kailangan kong maging sandata niya laban sa buong baryo, papayag ako. Fred, masyado nang delikado yung gubat sa ganitong oras. Baka kung saan tayo mapunta. Huwag kang magalala. Di tayo maliligaw. Shh! Teka, tumahimik muna kayo.
Parang may naririnig ako eh. Wala naman ako naririnig kundi kuliglig. Sigurado ko bang may naririnig ka, Arabella? Oo, Fred. Sa bandang kanan, sa likod ng malaking puno ng balete, may mahinang umiiyak doon. Tara, tignan natin ba doon? Sige tara, may tiwala ako kay Arabella. Bilisan niyo! Pahina na ng pahina yung iyak niya. Baka mawala na siya ng malay. Malapit na tayo. Bilisan pa natin. Naririnig ko na rin. Andiyan nga ang bata. Napahanga ako sa talas ng pandinig ni Arabella. Habang tinatakbo namin ang madilim na bahagi ng kagubatan, lalo kong napagtanto na ang kabutihan niya ang magliligtas sa nawawalang bata. Hindi ko man maipaliwanag, kampante ako dahil kasama ko siya. Doon, Frederick, sa may lumang balon na yon. Doon ko naririnig ang iyak niya. Ay, Diyos ko, ang lalim yan. Paano napunta ang bata dyan sa loob? Baka nahulog siya habang naglalaro. O baka meron siyang sinusundan na hayop. Edmond, huwakan mo yung tali. Akong bababa para kunin siya. Frederick, mag-iingat ka ha. Baka biglang gumuho yung lupa sa paligid ng balon. Naku, delikado yan. Huwag kang maglala, hindi mangyayari yun. Basta hawakan nyo lang mabuti ang tali ha. Sige Fred, daan-daan lang sa pagbaba ah. Nandito na ako bata, huwag ka matakot. Ililigtas ka ni Kuya Frederick. Nandito lang kami ha. Ililigtas ka namin. Kaya huwag kang matakot. Nakuha ko na siya, Edmond. Hilahin mo na kami pataas. Dahan-dahan lang ha. Ang bigat ng bata sa braso ko ay hindi naging hadlang. Lalo pa nga akong nabigyan ng lakas para makaakyat kaagad kami. Nang maiahon ko siya, agad niya akong niyakap sa leeg habang nanginginig. Napatingin ako kina Arabella at Edmond at doon ko naramdaman ang tunay na tagumpay. Hindi lang namin nailigtas ang bata, nabura rin ang maling paniniwala nila tungkol kay Arabella. Agad kaming umuwi. Karga ng dalaga ang bata. At pagdating namin, nakaabang na ang mga taga-baryo. Oh, ayun sila! May dala sila bata! Oh, Mang Isko, ito na yung anak ni Aling Nena. Buhay at ligtas. At si Arabella ang tumulong para mahanap siya. Tahan na bata, ha? Nandito ka na sa inyo. Ligtas ka na. Mabuti na lang at nailigtas ang anak ni Aling Nena. Sinasabi ko naman kasi sa inyo. Hanapin nyo na muna yung bata bago kayo mambintang. Nakakaya ang ginawa nyo kanina. Pasensya ka na, Arabella. Nadala lang kami ng mga sabi-sabi tungkol sa iyo. At sa takot din namin. Ayos lang po, Mang Isko. Ang mahalaga, ligtas na po yung bata. Iuwi niyo na po siya, Aling Nena. Sana naman tumigil na yung chismis tungkol sa kapatid ko. Nakita niyo naman kung paano niya niligtas yung bata, di ba? Sa susunod utak muna ang gamitin bago bibig. Frederick, tama na yan. Ang mahalaga, nakita na nila yung totoo. Nakita ko ang pagbabago sa mukha ng mga taga-baryo. Ang takot at galit ay napalitan ng hiya at paghanga. Habang karga ni Arabella ang bata para patahanin, parang nagliwanag ang paligid niya. Doon ko napatunayan na ang kabutihan ng puso ang pinakamalakas niyang sandata. Wala silang nakitang aswang o halimaw, kundi isang dalagang may busilak na puso. At maya-maya, nagsiuwian na rin ang lahat. Mabuti na lang nakita na rin nila kung sino ka. Salamat sa inyong dalawa, Kuya Edmond. Sa wakas, nalinis ko na rin yung pangalan ko.
Wala yun. Basta wag mo lang kalimutan ang espesyal mong sinigang ha. Namiss ko na yun eh. Alam mo, grabe ka, no? Pagkain pa rin talaga yung nasa isip mo matapos ang lahat ng nangyari. Siyempre, mampalakas ng katawan yun para mas kaya kitang protektahan bukas at sa mga susunod pang araw. Sa tingin ko, hindi ko na kailangan ng proteksyon. Pakiramdam ko, tanggap na nila ako. Kahit ano pang mangyari, hindi pa rin ako aalis sa tabi mo. Kailangan mo pa rin ang gwapong kagaya ko, no? Sige na. Umuwi ka na, ha? Gabi na. At kailangan mo na rin magpahinga. Sige, babalik ako bukas. At sa pagkakataong to, kakausapin ko na maayos si Edmond para maligaw ako sa'yo. Sige. Hihintayin kita. Mag-iingat ka sa pag-uwi, ah. Baka mamaya may pusa na naman sa daan at magulat ka. Naglakad ako pa uwi na may kapayapaan sa puso. Ang gubat na kanina'y nakakatakot ay tila naging piping saksi sa pag-usbong ng pagmamahalan namin. Alam kong hindi pa rito nagtatapos ang kwento namin. Marami pang pagsubok ang darating. Pero hanggat kasama ko si Arabella at buo ang loob kong ipagtanggol siya, handa kong harapin kahit ang pinakamadilim na yugto ng buhay namin. Kinabukasan, nagulat ako sa malapistang handa sa mesa. Kaya agad akong nagtungo sa bahay ni na Arabella. Fred, tiga mo. Daming tao sa labas oh. Iba may dala pang basket ng prutas. Tsaka may gulay pa oh. Ayos nga eh. Mukhang natauhan na ang buong baryo pagkatapos ng nangyari kagabi. Teka lang kuya, bakit sila nag-iiwan ng pagkain? Tapos may prutas pa sa kagulay sa may bakod natin. Hayaan mo sila, Ara. Yan yung paraan nila ng pasasalamat sa ginawa mong tapak kagabi. Hindi lang basta prutas yan, Arabella. Ibig sabihin niya, nire-respeto ka na nila. Oh, nakakaiyak naman. Grabe, hindi ko akalaing darating yung araw na nararanasan ko rito sa wakas. Tigilan mo nga yan. Baka mamaya lumubog yung bahay sa luha mo ah. Nasabi ko naman sa inyo eh. Ang totoo, parang araw lang yan eh. Kahit anong tago mo, sisikat at sisikat ka pa rin. Maraming salamat talaga, Frederick. Kung hindi dahil sa paniniwala mo sa akin, baka hanggang ngayon, takot at takot pa rin sila at nagtatago sa akin. Wala yun. Mahal kita eh. At alam ko naman kung sino ka talaga. Marahan ko siyang hinila at niyakap. Kahit nakamasid ang kuya niya, masaya ako kapag kasama ko siya. Unti-unti na ring lumalapit ang mga tao para humingi ng tawad. At nakahinga ako ng maluwag dahil sa wakas, hindi na niya kailangang magtago. Doon ko napatunayang kayang burahin ng pagmamahal ang mansya ng maling akala. Basta marunong ka lang manindigan. Akala ko tapos na ang lahat. Pero makalipas ang ilang araw, nalantad ang totoong aswang. Edmond, seryoso ba yung balitang kumakalat tungkol kay Lola Lilian? Oo, Fred. Kanina madaling araw pumunta si Mang Isko sa bahay ng matanda. At nakita niyo ang anyong aswang ni Lola Lilian. Ibig sabihin mali ang hinala ko kay Mang Isko? Si Lola Lilian pala talaga ang totoong aswang. At siya ang nakalaban ko nung gabing yun. Si Lola Lilian. Hindi ko akalain siya pala yung dahilan ng paghihirap ko at ng paglayo sa akin ng mga tao. Siya pala yung totoong aswang dito sa baryo natin. Sabi, nasunog daw siya ng tamaan ng araw eh. Nagbago yung anyo niya habang tulog yung lahat. At nung tangay niya lumabas, doon siya inabutan ng araw. Pero kahit ganun siya,
naging mabuti pa rin siya sa akin. Kaya pinagdarasal ko pa rin yung kaluluwa niya. Tama ka, Ara. Wala na tayong magagawa kundi pagdasal ang kaluluwa niya. Sana nalaman natin agad. Baka kahit paano, natulungan pa natin siya. Huwag mo sisirang sarili mo. Ang mahalaga, payapa na siya ngayon. At wala na siyang nararamdaman na sakit. Napakasakit ng katotohanan iyon para kay Arabella. Ang lola na akala niya'y sakitin, isa palang aswang na kinatatakutan ng lahat. Namatay si Lola Lilian, dala ang sikretong naging ugat ng gulo sa baryo. Pero sa huli, ang pagkamatay niya rin ang nagbigay ng kalayaan kay Arabella. Tuluyan nang napalitan ng liwanag ang dilim dahil lumabas na ang katotohanan. Habang naglalakad kami ni Arabella papuntang palengke, nagulat kami sa bulong-bulungan ng mga tao tungkol kay Krisha. Tignan mo si Krisha, Frederick. Halos ayaw nang lumabas sa bahay nila dahil sa sobrang hiya. Dapat lang yung sa kanya yun, oh. Matapos niyang ipahiya si Arabella, siya naman ngayon ang dapat mapahiya. Ako, ang balita ko dyan, lilipat na raw siya sa susunod na buwan. Hindi na raw niya kaya yung mga sinasabi ng mga tao tungkol sa kanya eh. Hayaan na natin siya. Tapat naman na sa akin na alam na ng lahat na hindi ako yung aswang. Ay, masyado ka talang mabait. Pero hayaan mo, ako nang bahala sa iyo habang buhay. Habang buhay agad. Hoy, hindi ka pa nga nagpapaalam kay Kuya Edmond, no? Iyan na nga yung susunod kong gagawin eh. Sige nga, Frederick. Patunayan mo ngayong matapang ka talaga. Harapin mo yung itak ni Edmond. Nakikita ko naman seryoso ka sa kapatid ko, Fred. Kaya pumapayag na akong ligawan mo siya. Ayos. Salamat, Edmond. Huwag mo nga akong tawagin kuya. Di bagay, no? Napatawa ako sa sinabi niya. Kung pwede lang sanang tumalon sa tuwa noon, baka ginawa ko na. Ayoko lang magmukhang baliw, kaya nagpigil ako sa sarili. Sa kabila ng pagluluksa namin kay Lola Lilian, may sumibol na pag-asa sa puso namin. Dati, takot ang nagahari sa baryo. Ngayon, tawanan na at mga plano para sa bukas. Masaya kaming nakaupo sa tabi ng sapa doon, kung saan ko unang nasilayan ang ganda ni Arabella. Arabella, tanda mo pa ba yung lugar na to? Dito kita unang nakita. Nakatingin ka sa umaagos na tubig. Paano ka naman makakalimutan yun? Ang kulit-kulit mo kaya nun. Ilang beses nga kitang pinapalayo nun eh. Pero ayaw mo talagang tumigil. Kasi ang ganda mo naman kasi para layuan kita. Bolero ka pa rin talaga hanggang ngayon, no? Ay, ikaw talaga. Ikaw talaga ang para sa akin. May gusto sana akong sabihin sa'yo. 2 buwan na rin tayong ganito pero para may kulang pa. Anong kulang? Teka. Gusto mo bang ipagluto na kita ng iba bukod sa espesyal kong luto? Hindi pagkain ang gusto ko. Gusto ko, habang buhay ako nasa tabi mo. Seryoso ka ba dyan, Fred? Baka bukas o isang araw, mapagod ka lang din sa akin. Hindi ako mapapagod. Kailanman. Pwede ba kita maging kasintahan? At sana balang araw, higit pa ron. Oo, Frederick. Pero, baka hindi ka na makatakas sa akin kapag nagselos ako, ah. Hindi ka magsiselos habang ako ang kasama mo.
Sa ilalim ng sikat ng araw na sumisilip sa mga dahon, sa wakas, narinig ko rin ang salitang matagal ko nang hinihintay. Ang sapang ito ang naging saksi sa pagmamahal ko sa kanya. Hindi ko mapigilang mapangiti habang hawak ang kamay niya. Dahil alam kong sa pagkakataong ito, wala nang makapaghihiwalay sa aming dalawa. Baka takasan mo ko kapag mag-asawa na tayo, ha? Tatakas? Bakit naman ako tatakas kung nahanap ko ng langit kasama ka? Langit agad. Baka bukas makakita ka lang ng ibang magandang babae, makalimutan mo na ako niyan. Alam mo, kahit marami pang bituin sa langit, iisa lang ang buwan na nagbibigay ng liwanag sa gabi ko. At ikaw yun. Alam mo, grabe ka, ha? Saan mo ba kinukuha yung mga banat mong yan? Sobrang cheesy mo na talaga, eh. Lumalabas talagang pagiging makata ko kapag kaharap kita eh. Salamat, ha? Salamat dahil hindi ka natakot sa akin ng mga panahong pati ako natatakot sa sarili ko. Huwag mo akong pasalamatan. Alam mo, ginagawa ko lang kung anong tama. At kahit ano pang dumating, hindi kita bibitawan. Alam ko at asahan mong ganun din ako sa'yo. Kurot nga. Aray ko naman. Baka naman pwedeng dahan-dahan lang sa kurot kapag naglalambing ka. Masakit din, oy. Kasama na yan sa package, no? Kaya wag ka na magreklamo dyan. Habang nagtatawanan kami, dumaan ng malamig na hangin. Parang pati kalikasan nakikiisa sa saya namin. Ang mapapait na nakaraan, si Grisha, ang mga chismis, at ang sinapit ni Lola Lilian. Unti-unti nang naglalaho. Doon ko naunawaan na ang pag-ibig ay hindi lang damdamin. Isa itong pasyang mananatili sa tabi ng taong mahal mo. Kahit puno ng misteryo at panganib ang paligid. Pag-uwi namin sa bahay, nadatnan namin si Nanay at si Edmond. Tingnan mo sina Nanay Georgino at Edmond. Ang siya nila habang naghahanda ng merienda. Tara, lapitan natin sila. Mukhang masarap yung ginagawa nilang merienda eh. Ito ang gusto kong buhay para sa atin. Simple, tahimik at puno ng pagmamahalan. Ay, sana ganito lang tayo habang buhay, no? Habang buhay na to, Arabella. At kung may aswang man na dumating, ako ang unang lalaban para sa'yo. Kahit pusa pa yung kalaban? Oh, huwag mo kalimutan yung walis tingting mo, ha? Grabe, hindi nyo pa rin ba nakakalimutan yon? Bayani naman ako nung gabing yun ah. Oo na. Bayani ka na sa paningin ko. Kahit nga si Pusi, pinatulan mo rin eh. Mahal na mahal kita, Arabella. Higit pa sa akala mo. Mahal din kita, Frederick. Mahal na mahal. At kung pwede lang kitang pasalamatan bawat minuto, alam mo matagal ko nang ginawa. Tara na sa bahay. Baka maubusan pa tayo ng niluto ni Nanay eh. Ay! Uy! Frederick, bitawan mo nga ako! Baka mahulog ako! Hindi ko gagawin yon. If I whisper slowly, would you feel it closer? Every breath Karga ko siyang papasok ng bahay. Habang panay ang tini niya at tawa ko naman ang sagot. Hindi naging madali ang simula ng kwento namin ni Arabella. Pero nauwi rin sa masayang pag-iibigan. Doon namin napatunayang ang tunay na halimaw ay kawalan ng pag-unawa. At ang tanging lunas ay wagas na pag-ibig. Makalipas ang ilang buwan, nagpakasal na rin kami. At namuhay ng masaya. Maraming salamat sa pakikinig. Muli, ako si Frederick at ito ang aking kwento.
Every grin becomes a song.